Hi guys, good morning. Happy New Year. May bubo pa. Opo pa. Pumuputok-putok pa. Puputok-putok. Ayan, Happy New Year guys. Medyo wala tayong upload ng mga nakaraang weeks. Kasi, well, dalawang dahilan. Una, sobrang ulan. At as in, buong 2 weeks yata, no? Christmas hanggang New Year. Talagang puro ulan. At yung week before Christmas din, puro ulan. So that's number one. Number two reason is yung ating camera. Kung natatandaan nyo, nagpapag siya sa, well, dito sa SLEX. Ewan ko kayo kung nagpapag pa ulit. So yung Insta support nag-reach out naman. At pinalitan nila ang ating camera. Medyo may pagbabago naman ng konti sa external physical appearance niya. Yung lens niya may parang rubber seal na. So, ayun, ang problema, yung nabili kong metal cage, hindi hindi na kasya. Dapat pala yung binili ko, yung skeleton na lang. Ayan, so, yun ang isang downside. Pero yung good side, sana, ayan, ma-fix na yung fogging issue ng Ace Pro. Kung hindi, palta na natin to. Ay, dami na natin naging camera, wala na may issue, no? Mula Hero 4. Tama ba ka, Hero 4? Yung antique na Hero 4. Tapos yun, nakita nyo naman, yung kay Parent Jack, sabay lang kami sa city. Sa isang video ko, DJI gamit niya, DJI 4 pa. Wala rin fogging issue. So, ayun. Anyway, ito yung ating unang video sa taong 2025. Ayan. So, syempre, bibigay-pugay tayo sa ating favorite spot, Pampanga. Pampanga, ayan. Hindi ko alam kung may tropa tayong makakasama ngayon, pero tingnan natin later. At kung hindi naman diretso tayo dyan sa Pampanga, magbe-breakfast tayo dyan. At syempre, bago umuwi, kuha tayo ng sisig. At ulam natin sa tanghalian. At putok-batok ulit. Kasi ano ba ngayon? Nakalagpas na ang piyesta ng Nazareno So, medyo tanggal na yung umay natin sa mantika. Ayan, medyo kaya na uling kumain ng mamantika. Siyempre, Pampanga, sayang naman, no? Favorite natin yung sisig dyan Kahit anong version pa yan, masasarap pa sisig dyan. Ayan, tapos try din natin puntahan yung nagre-remap. Paparemap ko na to, no? Naputok-putok kasi yung naputok-putok yung tambucho. Pumuputok din. So, putok-putok din yung tambucho Medyo paano natin para smooth. Tapos yun nga, yung idle medyo lagi na lang namamatay. Well, paparemap natin yan para mag-clear yung mga kung ano namang meron dyan. So, yun guys, andito kami ngayon sa ilalim kasi nagtitipid kami. Kami na kami akit sa Skyway sa Bendy. Bendiyan na kami akit sa Skyway. So, ayan. Ayun. Madilim pa. Pero ano na ba? Nasa is na 5:57 na dito sa sa motor. Alas 6 na. So, madilim pa rin. Wala tayong magagawa, no? Parang ngayon palang magpapasko yung panahon. So, yun. Samahan nyo kami, guys. Diyan si Mrs. sa likod. Kanina pa yan, Mrs. Hello. Ayan, no? Kapag-ride ulit sa wakas. Oo, bihira makapag-ride siya kasi siya yung isang dakilang empleyado lang. Isang dakilang empleyado na. Para sa ano yan para sa bansa. Ayan. Para sa bansa ng mga ngotong.
So, ayun, samahan nyo kami guys. At sana sumilay ang araw. Hindi ko makita yung ulap eh. Kung madilim. Kung madilim o maliwanag. Pero, ayun. Tuloy na natin yan. Dito na kami. Samahan nyo kami. Actually, naulan kanina, ano? Ambon-ambon. Pagising namin. Pagising natin. Ambon-ambon siya. Pero, wala. Tuloy na yan. Tagal nating napahinga. Matagal na pahinga. Guys, so ayun. Ano kami? Let's go! Kapal ng ulap. Makapal ba? Mm-mm. Well, hindi ko makita. Ayun sa kanan mo, mas kita ko yung difference ng ulap at ng langit. Ha? Actually, maliwanag na yung sumikat na yung araw. That's highway. Wala mga cruise control. Pero, tingnan mo yung ulap. Ang kapal. Oo nga, no? Ayan, no? Kung nakikita nyo ang skyline, walang line eh. Hinati sa gitna. Medyo malamig. Walang fog ito kasi malamig. Gusto ko nitong pangalawang Ano yan? motor eh. Yung tunog ng motor niya parang gustong pumunit. Ano na siya, no? Pigil na, pigil na. Ganun yun talaga eh. Yun lang. Oh. Late siya, late. Aray ko. Aray! Maambon. Oo. Lakas na ulan. Manipis naman ang ulap. Malakas ah. Sabi sa'yo Pero eh. manipis doon eh.
Tarik. Utak inang karsat. Expected. Dami yan. Unahin niyo muna. Unahin natin tapos unahan natin. Yan ang mga always moves. Backup na sa head. Yan yung mga basic na yung dayo ng papasikan. Ano? 100%. Naka Ninja 1000, no? Dalawa. Yun, Tatlo. ka to. Gising na mga manok. Ready to go? Okay. Ako, may hindi nagsa-start. Beck, unahan mo na. Ay, Luis, umuna ka na. Tara. Wala magpapagas? Wala. Mahabaw Good. pa. Kaming tatlo, goods na kami kang tatlo. Okay. Puta, ang dami rin pala dito. Oh. Dami pa nga dito. Bumbahan nga dyan eh. Kasi 1,000 araw. Kita naman doon. Okay. Huwag naman sana matulad ng kaizo natin na may nakapwesto rin doon. Sikat din ba yun yung kakay na yun? Hindi ko alam, galing sa'yo yun. Bango. I-signal mo na yung exit mo. Signal ko na. Ayun. Ayun, pasok na yung dalawa. Okay. Sayang tong part. Tam? Iyon ah. Sayang. Sayang. Sayang, Merv. May isa pa dyan. Yung sonahan bago pumasok.
Uy, kaliwa tayo, kaliwa. Kaliwa, diretso. Pinapa. Diretso. Kaliwa, kaliwa. Okay. Una ka, Jack. Sige. Kaliwa, guys. Kaliwa kanan. Kaliwa, kaliwa, left side. Diretso. Diretso daw eh. Okay. Okay. Curve to ha. Practice nyo na yung mga banking nyo. Doon ako pinapadaan eh. Hindi, mas okay dito. Talagang umuna ka pre, no? Para makuhanan kita. Hindi, muna ako para hindi kayo na-confuse sa daan. May isa pa dito, may isa pa dito. Patingin niya kung anong kaya nyo. Pasok, pasok. Jack, una ka. Yan. Ito ba? Yan na yan. Ay, Jack, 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 Jack! Ah, Jack, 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 Jack! Jack, Jack! Okay. Tangina, saan tayo pupunta? Walang Sige ikutin lang, dyan, pre. sige lang. Sige lang. Sabayan ko dyan. Antayin mo ako. Go na kayo. Sabayan ko si Jack. Sabi na yun, sobra na naman to si Jack eh. Sana bukas. Sarado. Ay, sarado. Yun lang. Hi guys, sa mga nakaabot dito, thank you very much. Ayan, at nakapiga-piga na rin tayo. Yes. Woohoo! Hi. So naghiwalay na kami kanina nung pauwi. At kami nabili pa ng ulam. At nagala-gala pa sa Pampanga.
Yung tropa yun. Sabay-sabay na sila umuwi kanina. Mga nasa bahay na siguro ngayon yun. Kami naman pauwi na rin. Nakabili na kami ng aming ulam. Ayan guys, thank you sa mga nakabot dito. So sa mga mahilig magmotor dyan, tumambay, mag-breakfast ride. At bumengking-bengking na din. Nasa tamang channel po kayo. At kung hindi pa naman kayo nakapag-subscribe, pakihit na yung subscribe button. At kung nagustuhan nyo naman ang video na to, pakihit na yung like button para naman gumanaga na ang algorithm na YouTube. Tama ba, ma? Tama? Andiyan ka pa? Kita pa, kasi hindi kita marinig. Ayan, mahangin kasi. Hangin. Sobrang lakas ng hangin. So, yun. Ma, tapusin mo na ha. Ayun guys, see you on our next vlog. Iyan ha. Bye-bye. MCX ka ba? Hindi tayo abot sa... Sana magpag-S sa'yo ni Oil dyan. Ay, maabot din. Ay.